So, yan naman ang tok-tok. Magandang morning. So, it's 6 a.m. We're going to Luneta. While waiting for my ride, ayan, video muna tayo. So, for today's video natin ulit itong mga traditional jeepney. Ayan, dapat nga bang palitan na ang jeepney or actually hindi naman palitan, papalitan lang siya ng modern jeep. Yung air condition, pwede makatayo ang tao. Yun ang bago ngayon eh. Ayan. Tagal na nga aking ride. So busy na, it's 6 a.m.